Sige mo malala, ha? Putik, lugi, may tura. Pero hindi nag-iiro nga yung puno. Ay, gusto ko lang na malaman mo. Sayang kumbutan kahit anong kalaki. Baka. Ano ito nga? Ito, tingwan na yung pangalit na yun. Sabi mo ka kuya? Tara, 14 mo. 14 mo. Ito. Katuluting. Second seat, buwan. Lumoy na nga ito din. Milyon? Mama ko lang yung pag-mix. Kulay itim. Kulay itim yan. Ginala ko itim. Pwede nga kong gada. Favorite ko. Patal? Pinagpagalan ni Nagaw Nindo? Ano po? Ako na ko daw. Hindi, report ka. Ano? Sir ka, okay? Dawa ko na, hindi ma-report ka. Hindi ba? Hindi ka yan. Buwang. Napan. Gatol! Kundi, bakit ka? Di ba ka, bikit ba ka nga ini? Ang sa'yo mo siya, lago. Hindi nakakal. Yan. Tama, diba? Ayan! Nakakatol! Bubulog din si Dayron. Balik lang daw sa epic ko. Ano kulinan? Pinagadan ako. Baka magkabuhay. Wala man ka po. Wala pang ano. Lugi pa may labo. Cool. Mayanito rin eh. Kaya yung bihon. Ano yung gigil? Oo, gadali naman ako. Ay, salamat. Nagdadan din sa Kita ko. Nalugod ako daw. Hindi ako nasulit. Ha? Basta na ako. Tiro to lamang. Wikit ang kalab. Ate. Ay, mga nakaistor ako nga yung dito na nga yung doon eh. Adote. Okay. Buhay, nakaganda na talaga ito. Nakaganda pa. Yes. Yes, ha? Yes, ha? Patal-patal mong kanon, Tiro. Tara mong sikatan. Kadali naman ako. Oo nga. Pag-iroin mo ito.